pala, Carl Gaming. Ngayon ay maglalaro tayo ng Traffic Rider. Okay, start. Sorry ngayon. Ito nga pala ay with cheat kasi wala tayong mahirap magpa-level na ito. Sige, try na. Una, CBR 250. Okay, start. Ang top speed nito ay 187. Okay, lipat naman tayo sa iba. Ngayon ay Ninja 350. Ewan ko lang kung may ganito sa totoong buhay. Gulat lang din ako eh. Okay, start. Ay, bago tayo ano nga pala to? Upgraded na. 200. Ang top speed nito ay 205. Iba na naman tayo. Ito ay di ako pamilyar dito Sabihin na lang natin na Ninja 650. Game. Go! Much better. Baka 200. Isa pa. Okay, tama na. Ang top speed nito ay 223 kilometers per hour. Tingnan natin, diba? Ito ay di rin ako pamilyar dito Sabihin lang natin ZZF 1400. Okay, 3 2 1 go. Ang top speed nga pala nito ay 230. Okay, try 8 natin. 250. Nawala ako dun 250 nga ba? Tama, 250. Okay. Ang next naman natin ay tingnan natin full power ay itong SK 1200. Okay, start. Go.
Hindi pa yan ng top. So guys, ito rin ay may top speed na 250. Okay. Not bad. Pero may mas mabilis pa rin tayo dyan. Ito ay sigurado na ako. CBR 1000R. Try natin. Start! Try natin magpa 260. Wala, hindi talaga kaya. 259 lang. Okay, next. Ito ay siguro BMW. Ang pangalan nito ay SR1000Z. Start. Parang BMW ito ah. Ang kanina ay 259. Try natin kung magiging 260. Oh, ang kaya nito ay 268. Oh, binangga na natin ah. Ito ay sigurado ako, Hayabusa. Hayabusa siya. Ayan. At ang pangalan niya dito sa Traffic Rider ay GSR 1300. Hey! Bakit? Start! At ang kaya nga pala nito ay 272. Hey, not bad. Not bad. Ito, sabihin nyo, ano to? Comment down below kung alam nyo to. O, comment nyo na ha. Kung sino unang makahula nito, may shout out. Ang pangalan nito ay FX10S. Okay. 100. 150. 200. Ang top speed nito ay 281. Ito, tingin nyo ano to. Game. Ang pangalan nito ay RTL TV4.
ang bilis pala nito. Tignan natin kung kaya niyang i-beat. Oh, kaya. 300. No! 300, kaya mo yan. Okay, ang top speed niya is 299. O, tignan natin yung iba kung kaya mag 300. Game. Anong gusto niyo? O, sige ngayon, mag-city naman tayo. Mini, at lang. Sige, okay. Start! Gagi, ang ingay ah. Kaya nito, mabit ang 299. So sad, ang kaya lang nito ay 272. Sayang, pinaasa ako dun ah. So, ito naman tayo. Okay ba? Okay. Ang pangalan nito ay DCT-891-8910H. Huwag naman tayo dyan. Desert naman. Game. Start now. Kaya nito mag 300. Okay, start. 300 na siya. 304 lang ang kaya niya. Ito, sa tingin mo, ano to? Parang kakaiba to ah. Okay, start. Oh, God. Okay, start ulit. 300. Ang kaya lang nito ay 322 kilometers per hour. Ito, baka wala nakakaalam nito. Pero, familiar ako dito. Alam ko, ito ay Kusari Ninja H2R. Ang pangalan nito dito ay KWS RX2. Okay? Kaya mag 400 nito. Kasi sabi nga doon, 400 top speed nito. Grabe, ang bangis. Bangis ng tunog, oh. Kaya nito. Oh, gusto ko yung tayo nito, 308 lang kaya. Bangga natin yan. Ayun lang kaya niya eh. Wala, pangit yan.
kaya pala, mga guys. Hindi pala natin to na-upgrade. Sorry, my bad. Okay, ulit. Take 2. Kaya pala, nagtataka ako kung ba't ang bagal nito. Tignan nyo ngayon, sobrang bilis. Pero malalaman pa rin natin yan kung mabilis talaga siya. At ang top speed niya ay 344. Okay. Bad. That's bad. Kaya nito. Mag 400. Tignan natin. Okay. Wow, grabe. Grabe ang angas nito. Pero sa tingin ko, hindi kaya nito magpuan. Kasi hanggang 360 lang ito. 362. Okay. Not bad. May motor pang isa dito. Last 2. Ito, maganda to. Makikita natin. Ang pangalan nito ay Toma. Okay. Start. Tignan natin kung anong kaya nito. 100. 200. 300. Huwag mo sabing mabagal lang to. Ang ano nito ay 371. Pwede na natin bangga. Comment down below kung sa tingin nyo kaya nito mag 400, the last one motorcycle. Aura, I think. Aura. Okay. Comment down below kung kaya nito mag 400. At kung sinong pinakaunang tatlong mag-comment sa bakit shoutout ko. 400. Kaya. Kaya mo guys. Hanggang 380 lang ito. Pero at least malapit na. Tignan natin sa next update kung kaya pa rin. Kaya na nito. Okay, bye-bye. Bago tayo magtapos, please like, share, comment, and subscribe. And hit the notification bell para lagi kayong update. Suntukin nyo dapat kung hindi ako susuntok sa inyo. Tapos kung sino ang unang tatlong mag-comment dito, ay isi-shoutout ko. Okay, kung gusto nyo unang 10, okay lang yan.